Hello everyone, welcome this small vlog. Paligo ko lang. And right now, gusto ko lang mag-unbox ng something. Kasi I'm trying out this new magic I'm going to use for recordings. Kaya sabi ko ano naman mapopost ko para, ma-flex ko to. So, I bought this Knacks ASMR. Kaya, sige, hindi ko alam kung paano ko to bubuksan. Yun! Wow! So, may dalawa siyang knickknack sa loob. Isang vanilla, isang chocolate. Tapos yung toy. Yung toy talaga yung pinunta ko eh. Alam, cute. Chocolate ice cream siya. Ayan. So, ito yung cone. Ay! Yung cone. Tapos, ito yung parang ice cream. Tapos parang dapat mistress. Ano ba ito? So, tatanggalin ko siya. Tanggalin ko daw. Oh no! Tatanggalin talaga siya. Tatanggalin yung mga extra niya. Yan. Tapos, kukonect mo siya para maging ice cream. Yan. Tinin! Tapos, ito yung, may hole siya dyan. So, pwede mo siyang i-shoot doon. Tapos, yung ice cream cone sa kabila. Tinin! So, pwedeng paubos na yung ice cream. Tapos, pwedeng bago lang yan. Cute. Ayan. Ice cream ba to? Ano mang ice cream? Ice cream nga. Grabe kayo. Ito daw lalagay sa sticker siya. So, dito siya sa taas. Kulang naman. Kalahati lang eh. Kalahati lang. Daya. Kalahati lang. So, try ka nga mag-ASMR. With Knacks. Ganda ng style. Wait lang. Kapit ko yung mic. Okay. Yun na yun. Sana mag-enjoy kayo sa 4 na minuto ng kabaliwan na naman ng inyong favorite na INFJ. Goodbye!